Nga muli. Inom ka na ng ano. Mga kadalong, mga kaidang, good morning sa inyong lahat. Update muna tayo sa aking alagang aso, mga kadalong. Nagkasakit yung kanyang mata. Pakakainin ko ngayon siya. Pangatlong araw na ngayon, mga kadalong, mula nung nalaman ko yung kanyang karamdaman. At pakakainin ko siya ngayon, mga kadalong. Kung ayaw niyang kumain, hanapan ko ng paraan paano makakain siya, dahil panay ang tulog na lang. Hindi na gaanong nakipagharutan sa akin. Pati yung isang kasama niyang aso, si Jik, ito wala namang problema to, awa ng Diyos. Sumuli lang nagkaroon ng problema sa kanyang mata, mga kadong, kaya update ko lang din kayo, mga kadong. Subukan ko ngayon pagkakainin, mga kadong. Mga kadong, dito si Muli, subukan ko siyang pagkainin. Ito yung pagkain niya, kasi hindi naman to sanay sa dog food, mga kadong. Ang kinakain lang nito, kung ano yung ulam namin, yun din yung ulamin niya. Yan. Subukan ko siyang pagkainin kung kakain na siya. Muli, kain ka na. Muli na. Oh. Kain. Ayaw niyang kumain, mga kalong. Sige na, kain ka na. Muli, kain na. Lalo ka manghina niyan pag ayaw mong kumain. Dali na. Oh. Sige na. Ayaw kumain, mga kalong. Subukan ko na lang ito, mga kalong. Galit pa. Dali. Dito harap. Subukan ko lang ito, mga kalong. Pedas. Kahapon kumain ito, mga kalong, kahapon. Muli. Kain ka. Tatlong kumakain. Tingnan talaga. Pag ayaw kumain ito, lalo manghina ito, mga kalong. Kain ng kain. Kain ng kain muli, kain para iyon ka niya kung ayaw kumain. Yan. Kain. Yan. Muli. Yan. Yan, mga kadong, kaya nga lang talagang tiyagaan subo, dahil ayaw kumain, mga kadong, kung hindi mo susubuan eh. Para na ring bata. Muli na. Dali. Muli. Oh. Yan. Manghihina ka kung hindi ka kakain. Oh. Oh. Ito pa. Sige, pwede sa mukha na naman. Ano? Ay, nako, si Muli. Dali na. Oh. Sige na, kain na. Huwag mo lang sa mga kakainin ng daliri ko, ha. Hindi ko kating daliri ko, ha.
ilan. Sige na. Muli. Huwag kang bumaba. Ipatay tapos, kumain ka na muna. Tapusin mo muna itong pagkain mo. Oh. Ay naku, si Muli naman. Oh. Ay. Ay mo yan. Ay. Tikman yan. Diba? Ito na. Muli. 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 Galing pa. Marami-rami na rin nakain niya mga lolo. Puro laman lang yung pinakain ko sa kanya mga lolo. Muli. Kain na. O, diba? Sure. Ito pa. Mhm. Muli. Ini mo na. Muli. Kutsara. Wala na, di na tumano eh. Kutsara. Hindi nga pwede kasi hindi naman pantay yung ngipin nito. May pagkutsara, malalaglag lang. Huwag na lang muli. Dali. Ito doon, natapos yung puro laman lang pinakain ko. Muli. Inom ka na ng ano? Tubig mga doon. Ano pa inom namin na may kasamang gamot. Oh. Ano na? Oh. Hindi, isa pa. Parang ito. Muli. Isa pa muli. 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 Tuluan pa natin ang mata mo. Muli, isa pa. Pinunasan ko naman, sasaktan siya mga ano. Kaya patakan ko na lang pangantay sa bakterya. Patak ko sa mata. Ah? Awa.
Oh, bigatin mo ulit. Galit mo ulit. Wala na, tapos na. Tapos na. Wala na. Tapos na muli, tapos na. Ayun mga karong, pinili ko nga pakainin mga karong kay lalo manghina ang aking alagang aso kung hindi ko pipilitin pakainin. Kaya anuhin ko ng pagkain, ayaw talagang sumubo. Pinipilit ko na lang subuan ng pagkain bago ko apply ng gamot. Kasi para hindi naman siya manghina. Tsaka hindi naman siya pumayat pang tulong. Firmes pa rin yung kanyang katawan, pati yung bigat niya. Kasi iniiwasan ko lang na mabawasan yung timbang niya, gagaan siya, lalong hihina yung resistensya. Kaya delikado talagang yung aso ko. Ayun, pinipilit ko na siya pagkainin mga kalong. Para magkaroon ng laman yung siya na mahirap naman yung ng gamot. Tapos wala naman yung siya, diba? Ayan, sana kaya mabulag tong kabilang mata niya mga kalong. May isa pang mata magagamit niya. Para lang sana gagaling na at isa makapatay mga kalong. Okay. Bawat aso, mapamahal mo rin sa'yo mga kalong. Parang mabigat mo rin yung yun mga dong, yun ang update natin ngayon sa ating alagang aso mga dong. At magkita-kita na lang tayo muli sa sunod kong pag-upload ng mga video mga dong. At kasama na rin itong i-update natin yung aking alaga na si Muli. Dahil talagang mahirap yung kanyang kalagayan. Mata pa naman mga dong ang may diferensya eh. Siyempre, kailangan rin talagang alagaan. Okay mga dong, magkita-kita na lang tayo muli sa sunod kong mga i-upload ng mga video mga dong. Bye bye mga dong.